what's up mga guys? Welcome ulit sa ating YouTube channel. So, ang araw na to guys ay napaka-special para sa akin dahil ang araw na to ay aking karawan. So, birthday natin ngayon guys. So, andito tayo sa kusina. So, magluluto tayo guys ng pinapaitang baka sa yung ating maskara. So, ito siya guys. Napakulan natin yung ating maskara. Dalawang maskara yan. So yun guys, samahan nyo ako. Tara. So guys, tanggalin natin yung malambot na siya. Pinakulan natin ng mga 3 oras. Kung may guling guys, malambot na malambot na. So gagawin natin ginangalakan. Pero mas masarap siya guys pag ano, sa out. So bawal mag-ihaw dito. Ganun na lang yung ano, ginagawa namin. Piniprito. So mamaya guys, piniprito natin. Tapos susunod natin yung ating pinapaitan ko. Tapos na tayo mag-pull. Marami ito guys, dalawang ulo. Maskara ng baboy. Ito yung mga isang paborito ng mga Ilocano. Tarikot sa mga ulang. Pangas ya, lembut. Yun, shoutout pala sa mga bumati sa akin ng happy birthday kay Rodi Badangyo, shoutout po kay Pastor Ilidan Rascal, shoutout po nyo kay Pastor, kay Erko Domingo, kay Reynaldin Santos, shoutout po nyo. Salamat sa pagbati. Marami pala siya guys. Dalawang ulo ng baboy. Kitang kita yung malambot siya. Malambot. So tinanggal ko to guys. Dito natin lulutuin yung ano, yung ating pinapaitan. Habang magigisa tayo mamaya ng bawang, sibuyas, luya ng ating pinapaitan. Iprito natin itong ano, itong maskara. So yun, tapos natin ano, tanggalin yung ating maskara. So lilinisan ko lang yun guys, yung pagigisan natin ng ano, ng pinapaitan, itong ating kasirola. So dito natin igigisa. So maglilinis lang ako ng ano, paglutuan natin. So guys, magigisa na tayo ng ano, ng ating sibuyas at bawang para sa ating pinapaitan. Luya. Oh shit. Watantik. Siyempre yung ating bawang. Kailangan maraming ano, bawang niya. Saka luya.
So yun guys, pwede na natin ilagay yung ano, yung ating karne ng baka para may gisa siya at mapalambutan. Ang dami guys. Guys, takpan muna natin. So yun, tapos na natin siyang igisa. Pwede na natin siyang lagyan ng paminta sa laurel. Medyo naanon yung camera natin ng ano, usok ng ano. Sulit, sarap ng ano guys, oh. Sura pa lang, ulam na. So lagyan natin na guys ng paminta. So kailangan medyo marami yung ano, yung paminta para mabango. Saka yung ating laurel. Yun yung mga pangpabango guys para. So yun. Ayan, takpan muna natin. Talsik yung mantika. Hayop na yan. So magluto mo na ako. Hindi ako makapag-concentrate ano, pag video. So yun guys, pwede natin ano, lagyan ng tubig para ano siya, lumambot. Okay. Ito naman yung ating piniprito guys. Tumatalsik, kaya tirakpan natin. Ayan. So takpang-takpo ito guys pag ano, unan, malambot na to. So kulang pa yung tubig niyan. Mamaya natin lalagyan ng ano, ng papait niya sa yung ating kalamansi. Yun, sunod na yung ano, prito natin. So babalik ka rin ko lang guys. So yun, tignan natin yung ating piniprito. Yun, quality. So maganda, pero matalsik. So ito, pakulaw muna natin sa natin re-recadohan. So guys, habang iniintay natin kumulo yung ano, yung ating pinapaitan saka maluto yung ating prito, mag-ano muna tayo, maghihiwa ng ating na prito. So yan yung ano, unang prito natin. Yun, saka yung ating luya saka sibuyas. Siyempre, hindi mawala yung ating sili mamaya. So maghiwa muna tayo guys. So yun guys, pwede na natin lagyan ano, magic sarap saka yung ating cubes na beef. So lalagyan na rin natin yung ano, yung ating pinapaitan. Ubos yung papait. So mas masarap siya guys pag ano, pag medyo ano siya, papait. So yan, pakuluan na lang natin para ano, hanggang malambot na malambot. Quality. So yan guys, hinihiwa muna ako. Tuloy ko muna yung hinihiwa kong ano, maskara ng baboy. So habang pinapalambot natin, pinapakuluan, prito, yung mga naluto nating maskara,
hinihiwa na natin, sinasabay na natin. So yun. So yun guys, ito na yung pangalawang salang natin. So nahiwa na natin yung yung una. So tatapos lang natin yung salang yung pangatlo. Takpan natin kasi lumilipad. So ito naman yung natin. Yun. Okay na yan. Hihintay na lang natin maluto yung ating maskara. Saka natin ilagay yung ating yung gulay. Pechay tayo natin yan. Siling haba. So yun guys, mag-iwa muna ako. Yun. Pwede nang guys, pwede nang lagyan ng lagyan ng asin. So,
rikaduhan na natin. Yan. May lasa na yung ano, sabaw niya. Para natin ilagay yung kanyang gulay. So yun, tama muna yung atin niya. So pag kulang, dadagdagan na lang natin. So ito, babalik na rin muna natin. So yun, tapos nating hiwain yung ano, pangalawang prito natin. So tingnan natin yung pangatlo. So ito yung ating pangatlo. Yun, okay na siya. Pangatlong salang. So last na to. Last na to, no? So ito naman yung ating pinapaitan. So yun, okay na to. Tatanggalin lang natin. So guys, yan na yung ating panghuling salang. So yun, nagbabantika na siya. Okay na yan guys, okay na. Tapos ito naman yung ating hiway ngayon. Yan. Siyempre guys, lagyan natin siya ng pangpasarap. So lagyan natin siya ng ano, sili para may ano, konting anghang. So yung guys, lalagay na yung ano, kanyang kalamansi para may konting ano siya, asin. So ito naman yung panghuli natin. So yan, okay na siya. So mamaya guys, mamaya lilinisan muna natin yung mga ano, mga gulay ng ating ano, ating pinapaitang baka. So yun, okay na yung baka natin. Huling ano na lang, plate yung maskara natin. So katapos nyan lahat, lalagay na natin yung kanilang mga gulay. So yun. So yung guys, tapos na tayong maghiwa ng dinakdakan natin. So narikaduhan na natin siya. Tapos yung ating mga gulay, nalinisan na natin yung ating ano, pangsahog sa pinapaitan natin sa sinanglaw. So pwede na nating ano siya guys, pwede na nating ilagay yung ating gulay. So ito naman yung ating pinapaitan. Yun, ito na siya guys, luto na siya. So pwede na nating ilagay yung ano, yung ating mga gulay. So yun, ito yung ating dinakdakan quality soy. So yun guys, pwede na nating ilagay yung ano, yung ating mga gulay. So lalagyan natin yung mais. Susunod na lang natin mamaya yung ano natin, yung pichay. So yun, so papakuloan lang natin ito guys. Tapos pag kumulo na siya, maluto na yung gulay niya, ilalagay na rin natin yung ano, yung pichay natin. So yung guys, luto na yung ano, yung mga gulay nating ilagay. So ilalagay na natin yung ano, yung ating pichay, panghuli nating gulay. Yun, ang dami guys. So hindi natin siya masyadong lutuin guys, para hindi siya malatak, para hindi malatak yung ating gulay. So half cook lang siya guys, para so mamaya guys, magpapakain tayo. So
nagluto tayo ng panghapunan. So mamaya gigising na yung mga panggabi. Quality sa'yo. So yun. So yun guys, update na lang tayo mamaya pag pag kakain na kami. So yun. Shoutout pala sa lahat ng mga sumusuporta ng aking channel. Judel Pagaran, shoutout sa iyo. Salamat sa pagbati ng happy birthday. Yun. Sa mga bumati sa akin ng happy birthday. Maraming salamat.